Hello, magandang gabi. Napagising ako bigla kasi sinisinok ako. Ay tumigil ng pagsisinok ko. Kaya mag-i-experiment tayo. Ano ang gamot sa sinok? Tingnan ko muna kung sisinok ulit ako. Ayun na, sinisinok na nga talaga ako. Tingnan natin sisinok pa ba ulit ako. Ayan, ay tumigil ng kakasinok. Ngayon, meron akong gamot sa sinok. Itong basong tubig. Di ba pag umiinom tayo dito, ngayon, babalik ta rin natin. Dito tayo iinom. Instead na pag ganito, baliktad, dito tayo iinom. Tapos, dito tayo iinom dito. Ganyan. Tapos, tutuwad. Ganun. Tutuwad lang paano uminom. Ngayon titingnan natin kung mawawala nga ba talaga yung sinok ko. Diba? Tingnan pa natin mga 1 minute kung totoong mawawala nga talaga yung sinok ko. That's magic. Natuklasan ko yan noon pa. Mga bata pa lang ako. Sinubukan kong uminom ng patuwad. Lumunok ng patuwad. Nawala talaga yung sinok ko. Ngayon, kanina pa ako nagdadaldal pero hindi na talaga ako sininok. Ganun lang kadali ang magtanggal ng sinok, guys. Hindi na talaga ako sinasinok, diba? It's magic! Kung nagustuhan niyo ang aking video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong mga videos. Ito po si Iska in the Lotion nagsasabing hanggang sa muli. Diba hindi na talaga ako sininok? Wala na nga talaga. Goodbye, sinok. Goodbye. Kanina talaga. Hindi talaga mapigil. Natutulog ako. Ganun ako ng ganun. Ngayon wala na.